Hello mga ka-Frenny. May bago na naman tayong pangalan, no? Dami ko na naman bagong pangalan sa inyo. Oh, welcome back sa aking munting bahay. Nakalimutan kong mag-entry. So, ngayong araw na to is, ano ngayong araw na to? Friday, May 1. Labor's Day, you know? Friday. Oh, tama yung sinabi ko. So, ngayon mga kabutterfly, hindi pala kayo kabutterfly, ka-Frenny, pwede na yun, kahit ano na lang guys. Ngayon, susubukan natin yung mga step kung paano mag-contour ng ilong. Nakikita nyo naman guys yun. Diba yung ilong ko, ang laki-laki. So, paano natin papalitin yan and paano natin contour. And yung pisngi, dahil alam nyo namang chubby, may face chubby, you know. So, kailangan natin palitin yan. Kaya ngayong araw na to, gagamit tayong product na wow! Diba? Isang set lang. Diba? Ang galing ko. Mababait yung aso namin. Kunting ano lang dyan is nasunod na. So, ganyan sila. Sorry kung maingay sila. Hayaan mo na yun. Basta dito na tayo sa ating gagawin. Ano ba ngayon? Makeup tutorial. Tutorial lang. Hindi siya yung tutorial na as in nakikita nyo. Hindi yung mabara-bara lang tayo. Tingnan natin yung step na ginagawa ng ibang mga YouTuber. Oh, no! Paano mag-contour. So, ngayon, dami kong sinabi. Yaan nyo na. Yan, pansinin yan. Gagamit tayo ng, sorry guys kung sobrang dumi niya kasi, ano ba? Hindi ko nalilinis. Ano lang siya. Paglaruan kasi ng pamangkin ko kaya ganyan siya. So, yan na natin yan. Basta gagamit tayo nito na nabili ko lang sa Baketa. And 3D daw siya. So, try natin. Gagamit tayo pala ng foundation. So, ang gagamitin natin ulit yung favorite kong foundation na ginagamit. Yung Babyholic. Ay, oh my god, yun. Bigat ko na, guys. So, ito lang yung gagamitin natin. Lagay-lagay lang tayo ng konti nito para makita natin yung kalalabasan kung maganda yung pagkaka-contour natin. So, yun lang. Gagawa na tayo, contour na tayo. So, gamit ito. Alam ko naman guys na marunong naman yung ibang mag-contour pero wala lang, tatry ko lang mag-tutorial. So, hiya mo na. Sabi nila, ano ba? Yan natin yung konti. Sabi nila ilagay ito dito. Sabi lang nila ha. Pag maglalagay ka daw ng contour, kailangan gano'n. Kasi nakikita mo yung mga guhit dito, doon ka maglagay para mag-shape siya and gumanda. Gumandang tignan. I mean, magandang tignan. So, mailalapat mo siya ng maayos. Yun. So, try natin. Ganun. Tapos, syempre, hindi naman mabubuong, hindi naman maano yung contour kung hindi tayo gagamit ng brush.
Ito yung ginagamit kong brush from Lazada na binili ko. So, yun lang. Tapos, blend daw natin. Tignan natin kung kaganda ba tayo dito. Sabi nila, pag nag-blend ka daw, dapat ganun. Pataas. Kaya pa ganyan. Gamitin natin ang ating gusto. Ganun. Oh, fairness. Hindi siya. Hindi naman tayo sabi. Ganyan daw. Ay, kukulit sa kasi niya. Ang pura natin. Tsura. Ganyan. Oh, ay. Yung ilong mo, gamit ka daw ng powder. So, hanap tayo ng powder na gagamitin ito. Meron ako dito. Tapos, set mo lang sa ganito. Oh, diba? Set mo lang. Sorry guys, hindi ako nakatingin sa inyo kasi tinitingnan ko sa screen. So, wala naman akong salamin sa harapan. Ano ba itong ginagawa ko? Alam mo, ayoko yung pang contour sa yung ginamit natin sa ilong. Ay, sa pisngi. Gusto ko ito. Gamit tayo ng NOX. Sa makeup ko galing. Dito sa Auto Tone Shadow. Dito tayo kukuha ng ipang kukontour sa ilong natin. Tutorial na. Tip na to. Yung ilong ko rito. Nagmumurang kamatis, no? Ano nangyari sa ilong ko? Parang nagkulay kamatis. So, lagay daw dito ng powder. Para yung makikita lang yun. Saka yung powder. Naging kamatis yung ilong. Huwag kaya umasa na maganda yung tutorial ko. Yung tutorial ko. Kasi tutorial nga, diba? So, tinutorture ko lang ang tsura ko. So, ayun na nga guys. Tatapos na natin sa wakas. Kahit di naman magandang kinilabasan. Buti lang pinagtiyagaan niya. So, yun lang guys. Doon na natatapos yung ating
munting tutorial. May tamad-tamad naman na, diba? So, kung bago ka lang sa aking channel, huwag mo kalimutang mag-subscribe and hit the notification bell para updated ka sa mga vlog na ginagawa ko, and comment down below. So, yun lang guys, and see you tomorrow sa next vlog na gagawin ko. Bye guys! Goodbye mga ka-butterfly!